Dito nga sa game to ng dayo namin mga kawaray, laban sa OU Ballers. Grabing higpit ng depensa ang pinapakita ng kalaban namin dito, kaya hirap na hirap kaming makakuha ng puntos. Sa part na to mga kawaray, makikita nyo naman na hindi na basketball yung hanap. Syempre hindi naman natin papatulan yan dahil sport lang naman tayo maglaro mga kawaray. Kita nyo yung kumakapit mga kawaray, parang linta. Siyempre mga kawaray, expected na natin sa bawat pupuntahan nating game, pupuntahan nating lugar, makakalaro natin. Hindi talaga maiiwasan na may makakalaro tayong ganyang player. Basta ang mahalaga mga kawaray, tatandaan nyo, pangit man o maganda ang game, andun pa rin yung pakikisama natin. So dito nga mga kawaray, so biglang nag-init si GR. Talagang tinirahan niya na malalayong tira. Kita nyo naman, walang sablay yan. Sunod-sunod na tira yan. Isa talaga sa mga player ko na maaasahan pagdating ng crucial. Siyempre, magpapauli ba tayo? Lahat ng rebound dyan, siyempre sa akin yan. Kita nyo yun mga kawaray, pumuputok, di ba? Siyempre, hindi rin magbabatalo yung mga pull-up jumper natin dyan. Yan yung pamantay sunog natin dyan. Kaya nakuha natin yung panalo dyan mga kawaray. Tara mga kawaray, panoorin natin ang magandang laban. Yun mga kawaray, so start na nga yung game 2 ng laban namin. So magandang laban to mga kawaray, Let's go! 1-0 kaagad mga kawaray. One. Bang. Ilaw kayo niya mamaya. Box kasing mo. Bang! Si Bentry.
8-3. Itpur ba? Itpur. Eight five. Simala. Hey. Bang. Uy, bye. Sure, bye. Ano, panis ka no? Ano panis? Nakakapala na. Ano ko kanin? Nakakasing ganun mo. Ano kakanin? Ano kain? Kabila naman. Malapit na yung score eh. Pantay. Six. Baba, Tukang kayo. Hype na lang, pakilang ayos. Okay na lang si Ligay dyan. Pating lang, putang ino mo. Bang. Kapal yung ulo. Lumilong. Ano nang gugulo sa inyo? Wala pa dumada ang mga tao. Bang! Ay, tumataas kasi yung pa eh. Tambak. 2-6. Dati ulit. 2-7. Grabe ba? Oh, si Jordan po. Pasok po. 3-7? 3-7.
So ayun na nga mga kawaray, no, bali lamang kami ng 6 dito, 13-7 yung score. Dito na rin kami nahirapan dahil grabe ng depensa pinapakita ng kalaban namin dito. Kaya naman mga kawaray, bali nahabol kami dito at nag all 13 and lumamang pa nga sila ng isa at nauna pa sila mag-warning sa amin. Pero syempre hindi kami papatinag dito mga kawaray, kaya ito tapusin natin ang buong video. Sa part na to dito mga kawaray, na subali nagka-diskusyonan dito and tumagal nga ng mga ilang minuto yung diskusyonan dito, pero ganun pa man natuloy pa rin yung laban. Walang guys. Pinapon na rin to. Bang! Pinapon na rin to. Umahin mo nito eh. Shimmy, shimmy! Ayos na. Warning!
3,000 nga. Ito na po na rin. Yo, wag umiyak Yung nyo. mga kawaray, di na naman nagkaunawan sa tawag. Buti na lang, tuloy pa rin. Ba't di maka-score? Plus 5. Ulit ka na ulit. Patay na. Pam! Tira! Pangmang. Bang! Bang! Yun na nga mga kawaray, no? So natapos din yung laban. Bali, grabe yung laban. Napakadikit. And all 16. And buti na lang pumasok yung huling position kay Mongs. At naipasok niya yung pang game winning na tira natin. So yun mga kawaray, no? So hanggang dito na lang uli. Hanggang sa muli. Please like, comment, and subscribe. Alright. Basta waray.